101.5 Win Radio Manila. Sabi nila, know your worth. Bago magmahal ng iba, mahalin mo muna ang sarili mo. Kaya ako, mag-iipon ng pag-ibig para sa sarili ko. Pag-ibig Regular Savings. Up to 25 times more ang kita ng Pag-ibig Regular Savings versus other savings accounts. At ang contributions mo, ipon mo. Mas malaki ang contribution, mas malaki ang ipon. I'm getting the pag-ibig I deserve. Pag-ibig Regular Savings. Top up na! Pag-ibig Regular Savings. Umiibig ng wagas, pero huwag kalimutan